Hello guys, welcome sa another video natin dito sa RTTV. Andito kami ngayon sa Tambobong Beach dito po sa Dasol, Pangasinan. Masaming press isang match kami. Say hi! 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 Hi, madam! Hi, friend! Shout out kay RGTV. Okay guys, listen to me. We're going to, what's the name of the island again?
sa wakas. Tawanan. May madaigdigos. So, numatumpat at tumpakat ko man. Numatumpat at talang ko na rin yung pagina nila. What's up guys? Dito kami ngayon sa Culebra Islands, dito sa Dasol. Hindi mo kami binidyo! Naka-video! Ay, Colleen! Halika dito, dito! Hi, press! Yo, shout out sa kay RJ na interview. RJ! Go! Ako man Hi, press! So, cellphone mo mas maganda pag medyo. Ha? Guys, babalik na kami doon sa Pangpang. Lumalakas na yung alon. Nasa po kayo ngayon? Andito po kami sa Culebra Island. Ano po makikita dito? Wala ka bra. US Culebra in a sense. Nakita ko ang Culebra ni Ate. Wait o go! Okay na, introduce mo na yung vlog mo. Hi guys! Follow me on my YouTube channel. Charot! Ginamit mo lang. Ay, mahuli yata tayo. Kayo na, kayo na.
Ready na? Ready na kayo? Hi! Please subscribe to my YouTube channel. Please like, share, please the notification bell para mag-update kayo sa aking video. Bye!